Tanong mo, sagot ng Habi ni Daddy. Good boy. Tama. Magandang araw mga kahabi at welcome po muli sa ating channel. Sa araw na to, sasagutin po natin yung isang katanungan ng isa sa ating subscriber. Shoutout po kay kahabi Ezekiel Roswell. Kahabi, ito na yung katanungan mo, paano gamutin ang bulutong at yung parang an-an sa paa ng ibon. Okay? Yung parang an-an na binabanggit mo sa paa ng ibon, yung tinatawag na scaly mite. Ang scaly mite ay isang uri ng parasite na kumakapit sa balat ng ibon. Hindi lang parakeet yung naapektuhan niyan, maraming klase ng ibon. Pero usually, sa mga inaalagaan natin sa parakeet, usually doon natin siya makikita. Kasi ang parakeet, yun ang madalas na tinatamaan, kinakapitan ng scaly mite. Okay? Ang paraan para magamot yan, pwede tayong gumamit ng una, yung sulfur ointment, pwede natin ipahid sa kanya. Yun po ay mabilis makatanggal ng scaly mite. Pero kung ang affected na area ay yung sa bibig niya na part, ay hindi po maganda kung ipapahid natin ito dahil baka makain po niya yun. At mas maka-apekto pa, makasama pa, pwedeng kamatay po yun ang ibon. Ang may papayo ko po, ang ginagamit din po ng Habi ni Daddy ay yung petroleum jelly. Kung saan pinapahid lang din po natin yan. Ganito po ang magpahid sa kanya. Nung pinakita ni Kahabi yung picture nung ibon niya na infected ng scaly mite, tiningnan ko sa ibonan ko kung meron ba akong ibon na merong scaly mite, no? Chinek ko sila. So may nakita akong isang ibon, itong ibon na to, nag-iisa siyang ibon ko na parakeet sa siguro almost 100 na parakeet ko, isa lang yung meron. So ito, medyo hindi ganoon ka grabe yung scaly mite niya, hindi katulad nung sa picture na binigay sa atin nung ating kahabi. Ang scaly mite karaniwan sa paa siya nagsisimula. Sa paa. Tapos nahahawa na yung ilong, yung tuka, nagkakaroon din yan. Ayan. So ito lang gagawin natin, papahiran lang natin ng petroleum jelly. Kuha lang tayo ng petroleum jelly, tapos ipupunas natin dun sa mga part na meron. Dun sa parte ng ilong, ingatan natin na pumasok dun sa butas ng ilong yung petroleum jelly kasi baka maging dahilan yan para hindi makahinga yung ibon. So kung sa part ng ilong, dapat manipis lang at siguraduhin natin na walang papasok dun sa butas ng ilong. Yung taas na beak, lalagyan natin. Ayan, papunasan lang natin mabuti para yung scaly mite ay malagyan siya lahat ng petroleum jelly. Pati yung ilalim ng beak niya, yung ilalim na beak, saka yung baba niya, lalagyan din natin. Okay? Mag-ingat po kayo pag sa part ng beak yung pinapahiran nyo kasi pwede kayong makagat ng ibon. Masakit din mga gat yan, pwede rin magsugat yung mga daliri nyo. Pahiran lang natin lahat. Ang pagpapahid ng petroleum jelly ay 5 to 7 days na consecutive. Depende po sa kung gaano kalala yung scaly mite ng ibon. Yung sa paa, lalagyan din natin ganyan. Punasan lang natin mabuti.
siguraduhin natin na yung buong paa niya ay nabalot ng nabalot natin ng petroleum jelly. So yan, ganyan lang. Tapos ulitin lang natin yan ng 5 to 7 days. Mawawala na yan. So yun, ganun lang po ang paraan. Ipapahid lang natin siya na hanggang 5 to 7 days. Depende po kung gaano kagrabe yung itsura niya. So ang dapat po natin gawin dyan, lagi natin titignan yung breeder natin, yung mga ibon natin. Kung meron po niyan, pahiran na po natin agad habang manipis pa lang. Kasi pag pumapal na po yan, medyo makati po yan para sa part po ng mga ibon natin. Ang prevention po para hindi magkaroon yan, sa akin po, ang ginawa ko po, una nung napansin ko na yung mga ibon ko, yung mga parakit, ay nagkakaroon yan, ang dapuan po ng ibon ko doon ay ay mga kahoy. Nung napansin ko, mabilis na maghawa, nagkakahawaan. Pinalitan ko po ng bakal yung mga dapuan ko, kung mapapansin niyo po, mga bakal na po yung ginamit kong dapuan, lalo na po sa mga parakit. Sa ganun pong paraan ay halos na-eliminate ko po yung scaly mite sa aviary ko. Meron pa rin po nagkakaroon pero ilan-ilan na lang. Ngayon, isang ibon lang ang meron yan sa akin. Isang ibon lang tapos hindi na siya nakakahawa sa iba. Okay, so sa tingin ko po, effective na paraan na palitan nyo po ng bakal yung mga perks ninyo. Okay po. Pangalawang tanong niya ay paano gamutin ang bulutong. Ang bulutong po ay isang viral na sakit sa ibon. Yung mga kalapati, makita natin yan, mga manok, tinatamaan ng bulutong. Ganun din po ang African lovebirds at para kayo tinatamaan din yan ng bulutong. Ang carrier po niyan, lamok. Kaya madalas yan pag tag-ulan. Kasi yung lamok, pag kumagat dun sa mayroong bulutong, maita-transfer niya sa ibang ibon pagka nakagat niya. So, ang prevention po para hindi magkaroon ng bulutong, free po natin yung ating apiary. Lagyan natin ng mga screen yung ating pintana at pintuan para sa ganun hindi po makakapasok ang lamok sa ating ibunan. Okay? O pangalawa, iwasan po natin yung pagbili ng ibon sa iba-ibang mga breeder o kung kani-kanino lang kasi baka doon po natin makuha yung bulutong. Ako po, nung nagsisimula pa lang, doon ko po nakuha yung bulutong sa pagbili ng ibon mula sa ibang mga breeder. Nakakuha po ako doon siguro ng isang meron at naihawa po yung halos 12 ibon sa aking apiary. Ang bulutong ay kaya po yan ng ibon na gumaling sa kanyang immune system lang. Kaya lang po, ang problema, kapag ang bulutong ay tumubo sa daanan ng hangin, sa daanan sa bibig, hindi na po yan makakakain at mahihirapang huminga. At talo kung napunta yan sa mata, ang nangyayari po, minsan nabubulag po yung ibon. Kasi pagka tumubo yan sa paligid ng mata, ang nangyayari po, nagkakadikit-dikit, hindi na po maidilat-dilat ng ibon yung mata. So pag hindi niya nakikita yung pagkain niya sa kainumin niya, mamamatay po yung ibon natin. Okay, pero kung ang pagtubo ng bulutong sa paa lang, hindi naman inabot yung mukha, okay lang po yun, marirecover ng ibon yun. Ang problema po, hindi na nakikita yung internal, baka mamaya meron sa internal. Pwede rin mamatay yung ibon dahil doon. Kapag po ang ibunan nyo ay tinamaan na ng bulutong, ang pinakauna nyo pong dapat gawin yan, i-isolate nyo po yung ibon na may bulutong at balutan nyo po ng mosquito net, kulambo, para hindi po siya makagat ng lamok at maipasa yan sa ibang ibon. Sa ganun pong paraan, ma-isolate nyo po yung may mga bulutong na ibon. Ngayon po, gumamit po ako ng thymol powder at ng paminta. Hindi po yan effective sa akin po karanasan. Ang effective po pamamaraan na nagamit ko against bulutong ay yung payo po ng isa po nating kaibigan.
Yung mga ibon niya, tinamaan din ng bulutong, nasa 20 pieces. So almost lahat ng ibon niya, tinamaan ng bulutong. O, yung binigay niya sa akin gamot, ivermectin. Yan po yung gamot na ini-inject na anti-parasite sa mga aso. Anti-parasite po yan sa mga aso, pero yan po ay napatunayan ko na effective na gamot para sa bulutong. Ang paghahalo po na ay ganito lang. 1 cc na ivermectin, ihahalo niyo po sa 1 litro ng tubig. Ihalo niyo lang po yan. Ang ivermectin po, pagka dinarap niyo sa tubig, makikita niyo po yan medyo malapot po kasi siya. Parang siyang oil. Ang halaga po niyan ay nasa 20 to 40 pesos o siguro to 50 pesos per cc. So 1 cc, 1 liter. Ang gagawin niyo lang po yan, ganito. Ilagay lang natin sa fish net yung mga ibon o kaya dun sa panghuli natin ng ibon. Yung mga tinamaan ng bulutong. Tapos sprayan nyo yung mga area na may bulutong at sahuri nyo yung solution para kung marami tayong papaliguan, hindi masyadong marami yung kailangan nating ivermectin. Okay, ganun lang po. Ipapaligo lang natin sa ating mga alaga. At after ilang days, makikita nyo po, natutuyo na yung mga bulutong nila. So sana po, nakatulong ang topic nito sa ating mga kahabi. Lagi po natin tandaan na yung prevention po ay better than cure. Okay? So, ingatan po natin yung ating mga alagang ibon na huwag po tayo basta-basta magpapasok ng ibon mula sa ibang aviary. I-isolate muna natin yan, i-quarantine natin. Bago natin sila isama, i-quarantine natin din yan muna ng mga 2 weeks hanggang 1 month. Para sa ganun sigurado tayo na walang sakit pag pinasok natin yan sa ating ibunan. Hindi mahahawa yung mga mahal nating alaga. So yan po yung pamamaraan na ginagawa ng hobby ni Daddy para sa ganyang uri ng mga karamdaman. Kung meron po kayo mga katanungan, pwede niyo po yan i-comment sa isa sa ating mga video. At kung sa tingin po natin ay dapat natin yung bigyan ng isang kasagutan sa pamamagitan ng video na tulad nito, ay gagawin po natin para po sa kaalaman po ng mas nakararami. Okay? Salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat.